connecting with people, engaging with them, and learning from each other is how we find our biggest rewards. As a people and as a nation, infrastructure development plays a pivotal role in our growth and development. Access to good road networks, highways, and bridges is crucial. But that's just one main ingredient in the recipe for achieving progress. It's about planning and foresight towards a sustainable and prosperous future. Brisk hoofbeats clatter noisily on the cobblestones of Ilocos Sur's most famous street. A familiar sound on Calle Crisologo. It's just another day of horse-drawn carriages or calesas, bringing tourists around to marvel at the beautiful snapshots of history around them. This is the heart of Vigan, the only UNESCO World Heritage City in the Philippines. Vigan, it's a small island at the mouth of the Abra River, which used to be the main highway to the uplands, where the locals were trading with the Highlanders, trading with rawhide, beeswax, gold, metals. They come to trade with us for fabrics and other things until it became so powerful that it became the capital of the whole Ilocos. Pre-colonial days, it was because of flourishing trade. When there is trade, power comes in. Calle Crisologo was once the main commercial street of the old Ciudad Fernandina de Vigan. With the preservation of the ancestral houses and the whole city of Vigan and its listing into the UNESCO World Heritage Site, Calle Crisologo was again revitalized. The preservation efforts cover all of Vigan. As much as possible, all the original materials should be preserved and restored. We are now here beside a Vigan ancestral house, which has undergone the basic repairs. So we see now restored roof with restored exterior ceiling, lace fascia board. This was a residential before with shops below. We see now an adaptive reuse. The goods now are different. And you see here the brick walls. Partially the plasters has already fallen. This has to be protected by a combination of lime and a little cement plaster. It is important that we preserve and restore our built heritage because they tell us of our past. And they also tell us how the people use available materials to build structures in the past. Just a street away, one hotel is also helping preserve the past. Hotel Luna opens its door last February 8, 2014, and it's the first museum hotel in the Philippines. Here in the Grand Sala, we can see the masters and national artists, the series of Abdul A. Shaimao, the Rimanok series. Here we can find the sculpture of Benedicto Cabrera, the paintings of Vicente Manansala, Fernando Armonsolo, and just over here, yung painting ni Juan Luna, which is La Mandolinera. Hotel Luna was named after the famous painter Juan Luna. Here, the executive suite, one of our grandest rooms. We have 70 rooms dito sa Hotel Luna. Marami kasi na pupunta mga tourists dito. So, nagstay na rin dito before yung mga candidates natin ng Miss Universe. Ito naman, yung pinakamalaking bathroom natin dito sa executive suite. The facilities, we have the swimming pool, we have the gym, we have our comedor, which is the place you can dine in, and also we hold yung breakfast buffet namin daily. And then we have also yung
yung rooftop namin na pangalan niya is Azotea, na makikita mo yung 360 view ng Vigan City. And when we opened before, the greatest concern of our guests is the travel time nila from Manila. It would take them 12 to 14 hours. Some of them nagsha-shy away kasi because of that longer travel. When T-Plex was constructed, it cut the travel time to 6 hours. So mostly mga 7 to 8 hours na lang from Manila to here. Big advantage for us to draw in a lot of tourists and guests as well. The government of Vigan is proud of the city's heritage status. After all, it's the reason tourists are drawn to the area. Noong year 2012, when we are nominated as one of the new 7 wonder cities of the world, nag-grow po yung aming tourist arrivals. So nagkaroon po kami ng 439,000 tourist arrivals in 2012. When we won as one of the new 7 wonder city noong 2014, lumago po yon into 758,000 noong 2015. In the year 2018, pumatak po yun sa 1.5 million visitors. 94.6% of the total tourist arrival of the province of Ilocos Sur last 2017 came from the Vigan City itself. Kaya marami rin pong tourist na nahihikayat rin po na pumunta dito dahil mas madali na lang yung biyahe ngayon kumpara noon. Easier because of T-Plex. Nakatipid po kami ng oras. The infrastructure, especially in the road system, is very important. These municipalities now are all accessible, so tourists can move around. We welcome good roads that would lead to the town so that more people will be able to see our heritage place. More than its historical sites and beautiful view of the seas, rivers, and mountains, Ilocos Sur is proud of its local delicacies. Among them, the bagnet, or crispy deep-fried pork belly, and the Vigan longanisa, a salty and garlicky take on the Filipino pork sausage. Ang bagnet at longganisa ay original na produkto ng Vigan City. Yun na kasi ang namana ko sa mga magulang ko noon pa. Bata pa kasi ako, gumagawa na sila ng bagnet at longganisa po. Nakaisip ako na gumawa ng bagnet para po sa mga anak ko sa pag-aaral nila at sa mga kailangan namin mag-iina. Kasi maaga akong nabiyuda. Malaking tulong po sa akin to kasi nakapag-graduate naman yung mga anak ko ng college. Ito po yung raw materials po na ginagamit ko pong bagnet. Belly po ito ng baboy. Galing po sa slaughterhouse namin na kinukuha ko po mga 100 kilos per day. Ito po yung luto na pong bagnet. Unang part pa lang po ito ng bagnet. Ayan, hiniwaan ko po siya sa gitna para hanggang sa loob luto po siya tsaka hindi po masisira. Ito po yung huling luto na po ng bagnet. Crunchy na po siya. Ang pagluto po ng bagnet ay 3 beses. Isa yung nilaga mo siya, pangalawa yung sinasalang mo na siya sa mantika hanggang mag-brown siya. Tapos, alisin mo doon sa mantika, tapos magpainit ka ulit ng mantika, tsaka mo ipriprito siya ulit para maging crunchy siya. Nung nagtitinda po ako sa palengke po, marami namang bumibili sa akin. Ngayon, tinapadala ko po sa iba't ibang lugar po. Sa Dagupan pa, ma'am, nagpapadala po ako ng bagnet. Sa may San Fernando, sa Batangas, papadala ko po sa mga soki ko ito. Madali na po nilang makukuha. Ang bagnet po kasi, shelf life niya po ay 4 na araw na walang freezer. Pero pag pre-freezer mo na po siya, magtatagal po siya kahit ilang buwan siya. 1 taon okay lang po. Priprito mo na lang siya ulit pag gusto mo ng ulamin para mas crunchy. Dito po yung paggawa ng longganisa. Pag natapos ng na-mixer, dito na po, sa stuffing po siya. Linalagay po dito sa karne, tapos inaano sa bitoka. Dito naman po ang area ng tying, yung pagtatali po. Pag nasa bitoka na po yung karne, tinatali na po siya. Ito ma'am, rene-repack na po siya. Tapos i-freezer ko na lang, papadala ko dun sa mga nag-order sa akin. May Taal, may Manila,
Dagupan, San Fernando, saka dito sa parte ng Ilocos Sur marami rin. Ang shelf life po ng longganisa kung walang freezer po, 3 days. Pero pag naka-freezer na po siya, abutin ng buwan. Kasi yung pagpates ko po ng shelf life ng longganisa, abutin ng 6 to 7 months po pag hindi naka-vacuum pack. Pero pag naka-vacuum pack po siya, abutin ng 1 taon. Ang original po na lasa ng biga longganisa ay yung garlic. Depende po lang po sa mga nag-order kung gusto nila yung sweet, spicy, ayun, gumagawa rin kami. For those looking for a quick snack, there's the famous Ilocos empanada. Kami ang pinaka-original na empanada dito. Simula po, nung 15 anyos ko pa, tinuruan ako ng lula ko gumawa. Nung natuto na ako, tinuruan ko din mga anak ko, nakapagtapos sila sa college. Ako muna nag-iempanada, naghahanap buhay sa kanila. Nung nakapagtapos sila ng college, tinuro ko na sa kanya, kaya pinangalan ko na sa kanya. Simula ng paggawa ng empanada, lalagyan ko ng mantika. Ito ay rice flour to. Iroro ko dito. Yung dough, bigas, papagalapong namin, papagiling. Lalagyan ko ng palaman. Ito po papaya na nalagyan ng puti ng itlog. Katapos lagyan ng karne, konting karne. Itong gawa ng langgonisa. Katapos yung itlog. Alisin yung puti, lagay dito sa gulay. Ng sa kuwali. Pinaka-special, kung gusto nilang solo karne, ito lang. Kung gusto nilang solo gulay, ito lang. Pero may itlog. Pero ibang-ibang presyo. Ito, 40 lang isa. Kaya pag may bumili ng karne na solo, mas mahal, 50. Nung unang panahon, kukunti pa ng mga tao, wala pang turista. Kadalasan sa December, January, punong-puno dito. Vigan also has something for animal lovers. An interactive wildlife sanctuary called the Baluarte, a favorite among visitors. It's also helping tour guides with their trade. Nag-start ako as tour guide since 2017. We're just bringing in guests all over the Philippines, domestic and international. Well, we are very proud of the Philippines. Ang isa sa mga pinupuntahan talaga is part of Luzon. As our guests are coming from Manila, we are traveling by land and by air. So by land, we travel approximately 408 kilometers from Metro Manila. Dinadaanan namin our Tiplex, bringing them to Ilocos region. So once we enter Ilocos region, ang pinakauna that you will stop over is, of course, Vigan. One of the places that are being visited here in Vigan is Baluarte. Baluarte approximately 130 hectares. We have 507 animals and 78 species. So we're going now to the tiger, ma'am. So, nandito na po tayo sa show area kung nasan po yung tiger po photo encounter. So, siya po si Jack, nasa 15 years old. So, kung gusto po nating magpa-picture, mag-a-avail lang po tayo ng ticket and then dediretso na po tayo doon. Ang Baluarte po ay nagsimula po noong 1991. Meron po tayong 4 na station. So, meron po tayong feeding zone. May mga big cats din po tayo, lion and tiger. Tsaka yung pang-4 po, ito po yung safari gallery po namin. Dito sa Safari Gallery po, dito po natin makikita yung mga iba't ibang animals, preserved animals na nanggaling po sa iba't ibang bansa po. Usually po, everyday naman pong maraming tao dito. Tsaka yung pinakamaganda rin po kasi dito, ma'am, is wala po kaming entrance fee. So open lang po siya, choice po nilang maglakad or sasakay po. Peak season po namin, holiday, Christmas. So we are visiting Ilocos region mainly, no? Because of land, people, culture, food, yung mga attractions na meron tayo. So here in Vigan, marami naman tayo attractions. One of it is Baluarte. Mas madali na nating i-visit ang mga lugar na ito dahil sa accessibility na meron tayo coming from different areas. Mas madali natin silang ma-access from Metro Manila. It minimize your time of travel. Sobrang laki ng tinulong sa mga turista natin. So yung influx din ng tourist arrivals natin dito sa region ng Ilocos, mas lumaki talaga siya and mas nakilala pa ang Ilocos region because of that. There's no denying Ilocos Sur's rich culture and history.
But many kinds of craft and trade passed on through generations of Ilocanos are slowly dying, something locals want to prevent. The industries then, dito sa area namin, the Burnay, which is a stoneware, and then the clay products, the pottery, were all for barter, and also the weaves. Ang Burnay po kasi ay Ilocano term po sa tapayan. Sa Tagalog, tapayan yun eh. Sa English naman po ay jar. Nagsimula po ito nung dumating po mga Chinese. Maganda po ang negosyo noon. Burnay ay magandang imbakan po kahit na anong pagkain. Magandang lagayan po ng tubig. Maraming pottery rito eh. Hindi lang po rito sa Vigan. Pero kami lang po nagluluto ng high firing. Yung iba, puro pula. Kaya orange. Kaya nagiging pula yon ay low firing. Alam nyo po, nung ako'y elementary pa lang, tuwing hapon, dito lang po ako sa Kamalig. Pinag-aaralan ko kung paano po humuhubog na Burnay. Pagka nakikita ko ng father ko, nilalapitan at tinuturuan ako. Ang lupa, bago naging ganito, meron kaming mixing hole po dyan. Pero hindi po minimix ng human, kundi po kalabaw. Pero bago ko ginawa rito, minasa muna itong anak ko para magiging pantay po yung lambot niya. Ngayon magsisimula po tayo. Kailangan po basahin ito para yung lupa hindi po didikit sa kamay ko. Ang gagawin ko po yung traditional shape. Yung sinasabi ko po sa inyo, lagayan po ng asin, kung, suka. Ang Burnay o jar ay hindi po tulad ng bakal o kahoy. Kung mas makapal ay mas matibay. Kailangan po mas manipis, mas durable. Ang hawak ko po rito ay kahoy. Pang-guide ko kasi yung kamay ko po sa loob, idinidiin ko para alamin po kung gaano kanipis na po ito eh. At the same time mo, pampakinis po ito. Dati po merong competition, national. Ako po nanalo noon. Wala ako doon sa Maynila na ginanap eh. Tinoktok daw ng ballpen. Anong klaseng ceramics ito? Hindi yata made of clay ito kanila. Pag napatunayan yung lupa lang ito o ceramics, ito mananalo. Pinatunayan, pero hindi ko po alam. Ang entry ko po, 3. Pangatlo, 15 to 16 inches tool, slim. Yung gitna po, ginawa kong Egyptian, pero puro emboss. Hindi po okit, wala pong okit. Yun po ang nanalo. Ang kaso, yung nag-interview po sa akin dito na taga Baguio, pumunta po sa akin nung ako'y nanalo. Naging National Folk Artist Award po ako. Nasan ba yung item, Fidel, kanya? Wala pa sa akin. Ako kunin ko sa Maynila. Kinuha. Hindi ko natagpuan. Hanggang ngayon wala pa. Iisa lang po yun. Marami pong nag-advise po sa akin na gagawin ko ulit yun. Hindi pwede, kako. Pag ginawa ko ulit yun, hindi po nawala. Ito po yung pugon. Lutuan po namin ng mga Burnay. Dito ay pinapasok. Ito ay exitan at entrance na po ng mga tao at mga items na niluluto po namin. So ang proseso po nito, 2 days loading, 1 day firing, 1 day cooling, and then it takes 2 to 3 days unloading. Talagang napakahirap ng trabaho po ito Pottery ngayon, dyeing industry. Lahat po ng turista rito nakakatulong po sa amin. Kung minsan nakabenta rin po kami rito. Kung minsan sa isang linggo, 1,500. Talagang dyeing industry ito. Siyempre, medyo malungkot. Ipinagpapatuloy ko po ito anak ko rito. Sana napagpatuloy niya. Kaya nakapagpatayo kami ng mga souvenir items po dyan Diyan na lang po kami kumikita. Maraming po naitutulong sa amin ng turista. May tiplex na Dumami rin ang papunta rito. Kasi ang Burnayan, isa yung dinadayo rito Ito pong pwestong to ay tinawag na ring Barangay Pagburnayan dahil sa mga product natin dito sa Vigan Ilocos. Ang mga Burnay, dinadayo na po ng mga tourist. Ito po yung pinaka-laboratory ng pottery natin. The famous tapayan, kung saan natin linalagay yung tubig sa loob at lumalamig yung water natin without electricity and ice. Every singular jar is still handmade. Ito po yung tinatawag nating putik, pero hindi po siya basta-bastang putik. This is clay that it comes in agriculture land, rice field. Ito po yung tao pa rin ang gumagawa. May artist tayo na si Manong Constantino, 38 years na rin siyang gumagawa. Lahat po ng nakikita ninyong mga Burnay dito sa loob, siya na po ang pinaka-artist natin. Marami na rin pong mga tourist na pumupunta dito na gusto rin nilang mag-try. At ginaguide din po ng mga artist natin dito. Ito po yung simple demonstration na ginawa ng ating artist na simple vase. Pagkatapos nilang hulmahin, we need 1 week air dry. After 1 week air dry, we need to bake it. One of the tourist attraction po dito sa Vigan ay yung pottery making. Gumaganda na kasi yung road natin dito, no? Like Tiplex, napapadali na po yung pagbibisit nila dito sa Vigan.
At sana po ma-maintain natin tong level natin sa pagbibisita dahil marami po talagang naitutulong ang tourism dito po sa Vigan. Abel, yun ang tawag namin sa gawa ng kamay, yung paghabi. Nagsimula itong Crisologo weaving noong 1984. Pang third generation na po ako. Estudyante pa lang ako, nagwi-weave na po ako. Gustong-gusto ko po ito. Makapal po sa amin. Kasi isa lang po ang gumagawa. Kasi pag isa lang, masinsin yung gawa. Habang tumatagal po, mas maraming mga pumupunta dito na mga nag-o-order po ng paninda rin po nila. Meron po sa Parañaque, meron sa Baguio. Chaong Quezon po, meron din sa Manila. Meron din po sa Cebu. Nagde-deliver ako via TPLEX. Kadalasan, 1.5 weeks po nila ginagawa yung 35 dozens or 200 meters. Habang tumatagal doon, marami po ang pumupunta dito. Lalo na pag weekend, ito yung isang gusto nilang puntahan. Hindi ho sana mawawala ito. The city of Vigan truly comes alive at night. The flashing neon lights of this dancing fountain brightens up Plaza Salcedo. While along Calle Crisologo, the street lamps cast a warm glow on the people taking a stroll. As the calesas complete the last trip of the day, it's clear just how much the roads have evolved through the centuries and what progress have been made thanks to them.